Sabi ni Mata guys, alas 6 pa. So, look at my eyes. Eye bags. Na eye bags daw. I'm tired. Kuwang pa ko ng tulog. Pero itutur ko kayo dito sa hotel namin kasi baka lumipat kami mamaya. So, hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So karon guys is muagto mi mo biyahe mi sa akong sister-in-law sa Davao. Mao ni among first biyahe karon 2022. So muna guys iabot ta mo sa akong biyahe papunta mi sa Davao City na kay nalang mi importanteng kwaon dito or agtuon. So So finally guys, nabot na mi diri sa Davao. So mao na ni last naog namo sa bus kay i-check man nila ang among mga bags, ang mga ID, mga vaccine card namo. So mao na ni last namo. So mao na ni ang pinakanabaw guys. First is makita nimo ang daghan kay bird silang sa ilang mini market. Daghan kay langgam, abi na kung cockroach or abog lang siya. So langgam day siya nga perting daghana. So mo na mo sa lubong mo pagsulod mo sa Davao. So nanami diri sa mga sa city na jud nila guys. So makita na kag mga dagkong tindahan pag-abot mo diri sa Davao. So kay sa SM man mi mo naog guys. So diri ra sa SM mo naog kay nara diri among dool nga hotel. So mo na SM na guys sa mga naog nami. So finally guys nanami sa gawas hotel. So nana diri mi sa hotel sa OYO Hotel diri dool sa SM din. Nagsulat na lang akong sister-in-law na siya gipilaapan nga papers para makaina mi sa kwarto nga among. A few moments later. Naabot na mi guys. Hello everyone. Hi! Hala, grabe ka agad. Yes, nanami diri kay sa hotel. Gamay na siya guys. Mura na siya. Ano? Ay! And TV. Mura na siya ang ganap. Diba? So, kailangan sana mo mag-relax. Mukhaon sa mi guys. Update mo. Unya! I'm so tired. 12 hours among biyahe. So, kailangan na ako mag-relax. Hala, igaw nga uy. Karoon pa magpa-under lang aircon ko. Mag-electric fan tabi ka, igaw. Wait lang ha. Mag-electric fan tabi. Igang mga unta. So magawas na mi guys kay mga unsa mi. Kaunsa mi. Hapon sa ni kay karon pa mi naabot. Ang sanay oras ni alas 7 na. So magawas sa mi sala na. Si hotel. So laylay itong kanan guys. Sungit-ngit siya. Sungit-ngit siya. Sungit-ngit siya. Mga unta kay tutong kaayo ni uudso. Nabiin ako ay. So, manaog na kagdan. Ata mga unis enta? Or diha ra? Muni ang gawas guys. Sungit-ngit siya. Oh, dudog. O na siya iro. Punta mi sa mga kanan. Doon ra ang kanan diri. Pero, uy! Dudog. Pero ngit-ngit siya patay. Na iro. So, SM. SM. Diri mi. Ay, okay naman siya nurse. Kaya mama na kanan, di ba? Ay, pasulod na to. Okay ra, diri na. Diri na maligog mo. Uy, okay naman. Sumano siya guys, dura sa pasulod. Nadiri kan anan. Dungo ba kanya akong iho ko dyan? See? Siya ka na. Malhin mi guys kay ignet. Mulai aircon. Ato may guys. Pwede mo tabok ka, pwede mo tabok ka dira or ato kagi sa kuan. Diri na lang to.
Ako dito to agi. So, na guys, nagpaabot ako sa akong sister. Siya ang nag-order. Dahil wala nila yung choice guys. Kaya puno ang mga restaurant pero sa SM. So, nag-chowking na lang ni. So, dito mi sa Pizza Hut. Dahil puno sila. Sa Tapitokyo sad, puno sad sila. So, gusto ko sa Tapitokyo nito. Nasa layuan. Mga something na lamit na pagkain. Wala, puno choice. So, diri yung sa chowking mukhaon mo nang napabot ni sa mong order. So, alas 8 na, 8:45 na sa gabi. So, kailangan na ng mga so, finally guys, na mong order. So, mura na mong order guys. So, gamay na siya. Basta lang makakaon. And then, pag gumana mo kaon sa chowking guys, of course, kasi gusto namin, diri ni Linis sa kanang Starbucks guys. Gusto na mo itry ang Starbucks kung unsa ka lang. Try natin yung Starbucks, guys. So, nandito kami ngayon. Hi! Hi! Oo nga, i-try namin. Kasi nga, wala to sa Iligan. Dito lang to sa... Meron to sa, Cagayan de Europa. At sa Iligan wala. So, dito sa Davao, ita-try namin siya. Kasi hindi pa namin natikman. Kasi nga, wala din sa Iligan City. Nandito lang siya sa... Dito siya sa Cagayan at saka Davao lang ang Starbucks meron. So, try natin. So, nagpaabot ko guys nga makahuman akong sister-in-law og order. So, mag-wait ah. Alamit tayo siya nis mo na siya kape. Wala puti. Ano ko? Ano yung kamera? Oh shit. Matang puti ko dito. Ay, siya ka. Tudwan, mag-siya ka ng sayo din ba na pang-igat? Grabe, no? Lami ako eh. Hindi na? Lami. Karon is pang 2 days na namo diri sa Davao. So, sa yung minimata guys, alas 6 pa. So, look at my eyes, eye bags. Na eye bags daw. I'm tired. Kuwang pa ko ng tulog. Pero itutur ko kayo dito sa hotel namin kasi baka lumipat kami mamaya. So, ayan po yung bidamil. Actually, inayos ko na yan. Nakayos na yan. Ayos na yan. Tsaka may dalawang table. Ito yung table namin. Sorry, kasi kalat yung table namin. Medyo kalat siya. And then, may dalawa siyang upuan. Isa, at saka isa. Ito yung pinaka-table. Dito ka maglalagay ng alam mo, gamit. Pero ito yung siya nilagyan. Ay, wala siyang laman. Diba? Wala siyang ulo. Kaya mo mga bags na nasa bangko na mo siya gibutang. Ngayon, muna ilang pinaka-lababo. So, makalat siya. Naligo akong sister-in-law. So, na-shoot yung water.
120 siya na duha ka water and duha ka shampoo, duha ka mask. So 120 siya pag gamito nimo pero no choice may kay maligo man din. So kailangan na mo siya ganito. And then na siya toothpaste. Toothpaste. Ayan, hulog. Toothpaste and toothbrush kaya nagkahalaga siya ng 30 pesos. So 30 pag gamito nimo 30 pesos siya. Ngayon magilambos. Ito mo mga damit dali. So, kalat kayo hindi pa. So, kalat. May mirror. Mirror. Ayan na may mirrors. So, mura na amo ang kuan. Mura na diri ang nasa mong room. Actually, na siya aircon gamay. TV. Na siya TV. So, ready na nakako ang facial wash. Kaya maligo niya. Maligo ko pag ko sister and love. So, karon guys, is maligo maligo ko sa iyo. Ilang tubig din guys, is pwede ka makapili. Yes, pwede ka. Nasalay cold, na po salay warm water. So, of course, kailangan natin pumili ng warm water, diba? So, doon na tayo. Dito pala kami sa hotel guys. Ito pala hotel na, dito pala kami sa hotel guys, sa OYO Hotel. So, katapat lang siya ng SM Davao. Oo, malapit lang siya sa SM Davao. So, dito kami. Actually, hindi siya kagano malaki na hotel, pero maganda siya kasi bago siyang gawa. Diba? Dito kami. Ayan po. Sobrang kalat namin. Ayan po yung door. So, kalat. Sobrang kalat namin, guys. Oh my God. Ano bang nangyari? Ba't ang kalat? Oo nga, makalat siya. Nagtatagalog na ako, guys, para maintindihan niyo. Maintindihan. Alam, ba't ang haggard ko? Ang haggard ko, guys. So, ayun, galit na yung eye bags ko talaga. Sobrang pagod ako. Kasi 12 hours yung biyahe namin iligan to Davao. So, naka 12 hours kami kasi mahina yung bus na sinasakyan namin. So, I'm tired. Tapos, kailangan namin gumising ng maaga kasi pupunta kami ng clinic ng sister-in-law ko. Diba? So, dahil kumain ako kagabi guys ng 2 rice, 2 cups of rice. So, dahil ngayon umaga, hindi muna ako kakain. Ayoko muna kakain. So, lunch na ako kakain. Inom lang pala ako ng water kasi hindi ako kakain ngayong umaga kasi nga kumain ako kagabi. So, ayoko na kumain sa umaga kaya kailangan ko lang uminom ng tubig. Kailangan ko uminom ng tubig ng 1 liter sa umaga para hindi na ako kakain. Magla-lunch na lang ako mamaya. Yun na lang yung kakainin ko kasi parang naramihan ako ng pagkain kagabi dahil pagod nga ako. Gusto ko kumain ng madami para makatulog ako. So, ayun, nakatulog na. Good for me. Good for me. So, mamaya punta kami ng guys, clinic. Tapos punta kami ng SM. But then, next day, uwi na kami ng Iligan. Balik na kami. So, kailangan namin magstay dito ng 2 nights. But, kailangan siguro namin lumipat ng ibang hotel. Mamaya, baka makahanap kami ng ibang hotel doon. Lilipat kami. Kasi gusto namin na sobrang malapit lang siya sa SM. So, kailangan namin humahanap ng iba pang hotel. So, ayun lang guys. Kailangan ko maligo. Maligo muna ako guys. Magtutupbrush ako. Maliligo ako. Tapos, alis na kami. So, update ko kayo mamaya guys. Kailangan ko muna mag-ayos ng konti para naman kahit pa paano may buhay yung mukha ko, diba? Kailangan ko siya mag-ayos. Mag-ayos ako talaga. Oo. So, kailangan ko muna guys maligo at saka magtutbrush ako. Maglinis muna ako ng aking katawan. Maglinis. Oo, maglinis ako. So, update ko kayo mamaya guys pag nakaligo na ako. Or gusto ko ba sumama? Sumama. So, yun na guys, i-update ko kayo mamaya. Natulog muna ako. So guys, sumanak ko ligo. Manamig ligo. Diba? Manamig ligo. Maglakaw namin guys. Magtunamig. So, inanirat ng lokaron. Maragon sa, diba? Inanirat ng lokay. Of course, siyempre makita kayo magmasman pa. So, nakaligo na ako. So, magto na mi guys, maglakaw na mi kayo, magpamedical na.
Fine! So, pinakagawas. Hello, init na. So, malako kami guys. Ano siyang pinakagawas. O, diba? Init lang. Naog naman. So, kailangan mo siya muna o kagagdan. Kailangan mag-asa muna o internet. Hindi ata sa internet. Wala o. So guys, nanaday mi diri sa gawas sa clinic na ako. Nagpaabot ako sa kong sister-in-law diri sa gawas kay para kung mahuman na siya, mag-lunch na dahil